Good morning everyone! For today's video ay nagluto po ako. Kahapon po yan ng tanghali. Ngayon ko lang po yan ma-upload. Naisipan ko na kunin po yung nakatabi po na isda na nilagay ni mama sa ref. Dapat po pala ay kukunutin niya ni mama kasi yan po yung kinukunot po dito sa Bicol. Masarap po siya pag ginataan. Nga po yung isda na yan ay malaman po siya. Nakikita nyo naman malaman po siya. So masarap po talaga siyang kunutin o gataan. Nga po bumili pa ako ng isda o ulam namin ni Papa at ng mga bata ay naisipan ko yan na lang po yung lutuin ko. Igisa ko na lang. Si Papa ay palaging nasa palayan at pagdating ay pagod kaya ako na po yung nagluto at sinabawan ko na nga lang po para makahigop din siya ng sabaw. Ayan, talagang napakalinamnam po ng sabaw niyan kasi bagong huli po yan. Alam nyo naman dito sa Bicol, sariwang-sariwa yung mga isda, so talagang napakalinamnam. Nagisa nga po ako ng bawang sibuyas at luya na rin po. Talaga naman napakabango ng amoy kapag nagigisa ng may luya. Hinanda ko na nga po yung isda dyan at nilinisan ko na rin po. Habang nagigisa nga po ako ay talagang inaamoy-amoy ko ang bawang sibuyas at luya. Talagang napakabango ng amoy. Yan, at medyo brown-brown na po yung bawang sibuyas at luya. Nilagay ko na nga po yung isda. Hindi ko nakakaalam kung ano po yung isdang sunog. Yan po yung isdang sunog. Medyo mahaba po yan at malaki po siyang isda. Talagang malaman po siya, kaya masarap po siyang kunutin, igisa o iprito. Ano po recipe ay pwedeng-pwede po sa isdang ito. Yan, ginisa ko na nga po siya. Nakikita nyo po na talagang malaman po yung isdang yan. Hayaan ko na nga lang po siya na magisa po siya para yung bawang at sibuyas at luya ay maglasa sa isda. Ayan, nilagyan ko na nga po siya ng asin, mga pampalasa po. Patis na rin po, nilagyan ko na siya ng patis. Ayan, pandagdag panlasa po siya. At kung matabang pa po, ay dagdagan na lang po ninyo ng asin. Ayan, hinayaan ko nga lang po siya ng mga ilang minuto at hinalo-halo ko po para pantay po yung pagkakaluto ng isda. Maya po ay lalagyan ko po siya ng tubig, magsisilbing sabaw sa isda. Siyempre po, masarap po yung sabaw niyan. Siguradong tagaktak na naman yung pawis ni Papa nito at makakahigop na naman siya ng sabaw. Pag sabaw yung ulam namin na hindi pwedeng hihigop yan ng sabaw si Papa. Ganado po siya pag sabaw yung ulam namin. Kapag prito naman ay walang gana kumain. Kapag prito yung ulam namin dito ay dapat po ay may partner po laging gulay. Kaya po ako pag nagugulay po ay o kaya si Mama pag nagugulay ay laging may partner na prito. Ayan, nilagyan ko na nga po siya ng tubig dyan. Nakuluan ko nga po yung isda. Ayan, kumukulo na nga po siya. At maya-maya ay maluluto na rin yan. Takpan. Ayan, tinakpan ko na yan dyan. At binuksan ko na nga lang po ulit. At nilagyan ko po ng sili. 3 habang sili ang nilagay ko po dyan. Ayan, napakabango na nga po at yung mga anak ko ay nasa school pa ng time na yan. Pagdating nila ay may ulam na kami. Kaya kapag maraming huli po ay nagtatabi ako ng isda sa ref. Marami pong nabili si mamang isda ay tinatabi namin sa ref para kung anong gustong lutuin ay meron po kami sa ref na nakatago. At mga gulayin ay kompleto na po yan. Bumibili na si Mama ng mga gulay para pag magluluto nga po ay nakahanda na po. Isip ka na lang kung anong recipe yung lulutuin mo. Ayan, kumukulo na siya. Lapit na po yan maluto. Talaga naman napakalinamnam niyan at siguradong dami na naman ang kain ko niyan. And dinagdagan ko pa nga po siya ng asin dyan kasi parang matabang pa po yung panlasa ko. Napakasimpleng recipe nga lang po nito at kayang-kaya niyo po yan. Kung kulang po kung meron din po sa inyong isdang sunog, dito po ay palagi pong nakakahuli ng ganyan. Yan yung inaabangan lagi ni Mama. Masarap nga po siyang iprito, igisa ng ganito na may luya at
kinunot po. Luto na po siya. At maya-maya ikakain na rin po kami. Salamat po sa panunood at suporta. Follow and share.